data produce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalin nyo nga orayan. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Ayntech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Ricardo Park, Kingsland Building, City of Batak. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Ayntech Digital Industries Corporation. Dagiti sumaganad kat kumabkablaaw iti happy 65th anniversary iti RPN DZRL Radio Ronda Batak, the Mr. and Mrs. June Maricel Leda Cristobal of Honolulu, Hawaii, USA, Miss Maggie Tunak and family, Honolulu, Hawaii, USA. Umulan, umaraw, tuloy pa rin ang pamimigay ng discounts at giveaways ang K-Sabico. Dahil eto naman ngayon ang Rain or Shine School Time. From June 1 to August 31, 2025, Rain or Shine is School Time. 54 peso down payment, 0% interest on selected gadgets and appliances, cash discounts, free umbrella for every purchase on selected appliances. Rain or Shine School Time. Shop and win one of the 5 always Yamaha Fazio. Visit K-Sabico Trading Corporate Facebook page for complete details. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 224969 series of 2025. Ti K-Sabico Batak ket masarakan iti Marcos Highway, Batak Paway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken tibras na iti Ilitiban na Ilocos Norte, ken pinili Ilocos Norte. K-Sabico. Sir Batak, ni Ilocano, kon Radyo Rod na Balita Morning Edition. Programa pakangigan, ken pakalawnawagan na gini nagdudumang issues. Pakangigan pa, kanili programa ti Gobyerno Provincial, ti Ilocos Norte, ang pakabenepisyaran, ken mangitangkay, ti panagbiag na gitumili. Dito'y pay, ti pakabuan, ken pakangigan, kanili nagdudumang success story, ang nagbalit na Sirmata, ti Katuan. Sirmata, ni Ilocano, kon Radyo Rod na Balita Morning Edition. Mangigan, oras na alas 8 hingga at alas 9 tibigan, Lunes hingga at Biyernes. Kenita at tuyen na gini Angkor Manila. Nataingan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Hintayon mangidauna, mapagdagana probinsya tayo. At asir mata, pag nairana magkayayo, mataginayon, manatulas tayo na ano nga Ilocano. Nariman asir mata, pag nairana magkayayo, mataginayon, manatulas tayo na ano nga Ilocano. When kabailan tayo, mangalapin manalo, haantay agod ko ti ulo. Ating puyog tayo nga Ilocano, Ilocos Norte, kamatagin tayo. Narimat asir mata, pag nailana magkayayo, matagin tayon, panaturas tayo na ating nga Ilocano. Narimat asir mata, pag nailana magkayayo, matagin tayon, panaturas tayo na ating nga Ilocano. When kabailan tayo, kay pasikat ang manatag ni anagkata, isang makipasimuda agad nagbalay di tayo. Pad-pad girl na Ilocano suka, iti sa girl may nga mangidada ulo na rin matas na matapos na sipat ang
Ilocano, kubayan, kinagaget-gen, kinalain tayo. Intayo nagiging sa dinig, naghibi at tutungo sa riket, kisari buong mga probinsya. Narimata sirmata, inaibang pangunan, kapot si katrimat magtalag sa tunggal pamilya. Gayang itisang kaadungin, tuwing sabi nuwang, kamagyan sisikala, iti makabudong. Umisa patulang sa puro kasarot, bugtong nga panunong, bugtong na pinapulong, kinasatak ni Ilocano, pinagpipinupigyan, pinagkay kaisa, isa yung masikit at kinarimat ni Ilocano. Asir mata, patay na makay ayo. Matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. Asir mata, patay na makay ayo. Matagin ngayon, panaturas tayo na ang mga Ilocano. When kabayan tayo, when kaya tayo. Tumatir ka, ka nagpapiksa. Anyaman at titig ka, umilim na ang tulad ka. Binig masakbayan, tayo rambakan. Anyaman at titig ka, umilim na ang tulad ka. Nataingan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Hintayon mangita ulo, mapagdagana probinsya tayo. Ba't asir mata, panedana makay. Beno na imbaga bigat tayo amin nga sa ngapada, aldaw ti Martes, Jes, ti mabilang iti bulan iti Hunyo tawen 2025. Ing kami manan isang bay kada kay ti programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Iti laeng the first and the famous radio station in the north, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Danggayan ta kami gana ti oras ti alas 9. At ti oro ti anak ken gayam yo may sa kadigiti timon ti daytoy programa ni Ronald Domingo. Iti biang ti mas control ni Engineer Mark Angelo Asuncion. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Kami aro di sang kamaysa nga may dumanon kadagiti nadayaw nga pagtengan nyo. Anyaman ti aramiden nyo kadagiti agundaway nadayaw luglugaryo sa di naman napaset ti lubong iti anyo iti agdama. Okay, kasangwanan digiti Papa Olo digiti kang runan ngayon tayo mapagsaritaan. At iro din ti pangablaw ti partner tayo ti daytoy programa ni Karubasita Makalipis. Karubasita, good morning. Yes, good morning to Karondo Ronald. Ken, good morning mananap po kadigiti na itamang tartarabay iti programa Sirmata ni Ilocano. At ti mananap po tinano mapagayam yun ni Karubasita Makalipis sa may sakariti mo na po di programa ni Governor Matthew Marcos Manotok ti Provincial Government of Ilocos Norte. Ken ti Communications and Media Office ng Idadol 1 ni Mr. E.J. Deos iti Magnakem Ken Cooperation pala nga po iti RPN DZRL Batak. Isang bayi mananap po di sa balipe aparang iti programa Sirmata ni Ilocano itangal daw po iti Martes. Jess apo ti bilang iti bulan ti Hunyo kawen 2025. So kapkablawan da kaya po iti good morning kara kaya amin na sa ngapada iti sa dinuman na paset iti lubong amadano iti signal iti RPN DCRL Batak iti Pigeon CMO account apaka ipapaboy na po iti live streaming iti programa Sirmata ni Ilocano. Okay, sinapo ti Papa Olo di gidamdama gamit ng pagkitangal daw apo iti Martes. Vice Governor ken incoming Governor Honorable Cecil Aneta Marcos agsagana na po para iti barong akiem na ken dakdakkel a responsibilidad kas sumaruno nga ina iti probinsya. Kabiyadan na po may isang katinto no Sabado apo dito'y mas off-taking digitay ni kakandidato anang habak iti babayan iti Tim Marcos sa maangay po iti Ilocos Norte Centennial Arena. Kastameten gagayem ken kakabsat. Nya po Vice Governor Cecil Aneta Marcos apo kalikagom na agbali na greener pasture ti Ilocos Norte. Tapos iti kasta po kita awanto na po digitay OFWs when awanto unay na po digitay agturtong iti balasyo taaw pa nagtrabaho gaputa adanto na po ti probinsya Karitay adu nga pagsapulan kasameten napintas ken nadurasa po a probinsya. Governor Matthew Marcos manotok po maragsakan ken nagyamanan na digiti amin nga nakitinulong
iti baligya pa nakaisangkat tinapalabas sa palarong pambansa dito Ilocos Norte. Tayo'y mangidauna. So amin di kita po kaya dumapay may padano ni tabi ka tapo iti Martes iti pa nagtultuloy iti programa Sir Mata ni Ilocano. Ken kasamitan padaanan ti sasaden ti Panawen manibod iti pag-asa di West Tilawag International Airport. Ken kasamitan nadali kita konsensyo mabalin nyo lang padaanon di kita babenting kay panag-text iti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Ken padaanan nyo ti saludsod tayo itatang bigat pangabakan nyo ti regalo agapo iti gobyerno probinsyal babaen ti panidaolan ni Governor Macho Marcos Manotok ken kasamitan ti Biyang ti Communications and Media Office babaen ti panidaolan ni Mr. EJ Deos ken padaanan nyo ti pannakarapol dahil di saludsod tayo iti kalman gagayem ken kabsat agsubli tayo ito kalpasan kanigi di sumagmam na pamalagip manipod ti Technical Studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ti oras na palas 8:14. Dahito yung RPN Anniversary Greetings ket idandanon kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Dahito yung oras ket idandanon kada kayo ti M. Luwelier kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwelier na. M. Luwelier ang tulay ng pamilyang Pilipino. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghingi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. Ada double vitamin T papaya extracts and vitamin B3, clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. iCure 750mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750mg. Ako si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palaging naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas ng paninikip
sakit ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy di programa tayo Sirmata ni Ilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition. Gagayem ken kapsat intero den rugyanan nga idanon dagiti intayin sagana ang mapagsaritaan iti daytoy agundaway. Umuna ti amin intayin ipadanon ti kaudyan nasasaden ti panawen manipod iti pagasa di West ti Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Kaya weather forecast kaya idandano kada tayo ti Enjoy Coffee para tumagal ang pagsasama at paglabing-labing ng partner, uminom ng Enjoy Coffee. Iti alas 3 ti agsapa na sa ripatpatan tay tropical depression iti agarup 600 kilometers akin laod abagata na laod ti Baknotan Lonyon wenno 535 kilometers akin laod iti iba Sambales. Ruwara po iti Philippine Area of Responsibility. Madan iti kapigsaan nga angin manipo nga umabot iti 45 kilometers per hour as iti sentro na ken mabali na pumegyas aging iti 55 kilometers per hour. Agturturong iti abagata na laod iti kapardas at 20 kilometers per hour. Southwest monsoon no angin abagat afektaran iti Central ken Southern Luzon, Visayas ken Mindanao. Dito Ilocos Norte ket madan iti sumagmamano na ulep aging ka na ulep patangatang apakay buyugan iti mapato-pato ka pa nagtudo pa nagkimat ken pa nagguruod may gapo iti localized thunderstorms. Agpanuray iti nakapoy aging iti kalalingan na iti angin manipod na bagata nagpapana bagata na laod. Ti baybay ket agdaluyon iti apagapaman naging iti kalalingan na. Mabalin nga umabot iti katag iti daluyon manipod 0.6 aging iti 2.1 meters. Mabalbalagan digiti mangalap iti panaganad karigiti dadakkel daluyon. Narukod ti kalami is nagsapay 27 degrees Celsius ken mabali na bumarinton aldaw aging iti 32 degrees Celsius. Simingising ti init iti oras alas 5:21 ken lumnek inton malem iti oras ti alas 6:33. Detapo iti kaudyan na sasaadan ti panawen manipur iti DOS ti Pagasa Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Okay, detarod ti kaudyan na sasaaden ti panawen gagayem ken kabsat iti daytoy nga agmalem iti pagilian tayo agraman meten iti probinsya tayo Ilocos Norte napanadatay kwan karobasita napanada di pressure area di ba dati LPA di Calman dati paset ti La Union ken paset ti Visayas sakit idi Calman atatan nalusawen wenno dapay lang detamat laeng karon daron tati sasaaden ti panawen deti kada po iti tropical depression ngem ada iti ruwar po iti Philippine Area of Responsibility laod bagata na laod ti Baknotan La Union wenno 535 kilometers akin laod iti iba Sambales. Okay, iti dati gundaway karobasita. Idaro den alawaten deti report. Patanong kada tayo ni Karuba Irene Ringor. Okay, anang kata deti report na gagayem kay nakabsat. So intay alawaten ti report ni Karuba Irene Ringor. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Karuba Irene. Good morning and please go ahead. Yes, good morning kasamang Ronald siyempre Karuba Sita na yung bag na bigat tayo kaya siyempre kalidanin mang tartaraba iti programa Sirmata ni Ilocano. Mangisengkat sa Gobernador Matthew Marcos Manotok ken Vice Gobernador Cecilia Raneta Marcos ti transition iti panagsinukat da iti posisyon aging gayon to no Hulyo 1. Dahil din pakamuti ang mga Vice Gobernador ken sumarno Gobernador ti Ilocos Norte. Sigun ken kuha na katarip nung na kadagiti sumarsar no daw dagiti mangidada ulo kadagiti duma apang opisinaan ti Provincial Government of Ilocos Norte when pidgin tapno makasarsarita na nga nimbag dagitoy indog na nagnangawan na pay ti plano na ang masukatan ti agdama na Provincial Administrator.
Impalkat ng status quo, kariti ko, terminos iti posisyenda, aging gasaan na marik na ala ito'y atalagan ti Gobernador ti Ilocos Norte. Kuna na nga sa maling karkararang na karita gundaway, no saan na tinapinta sa panaganayas, ti transition, ken ti pariwanwan na iti probinsya. No, pekastayin pa nga muna, kalikagog na itugod iti opisina iti Gobernador, dagiti agdama na empleyado iti Vice Governor's Office. Kapayatan nila dawan na ti bagina, kasumarto Gobernador ti probinsya, nga may isa nga reasonable mother, ano masapol ang madisiplinaan dagiti anak na, ket iso iti aramidan na. Damag manipod iti Kapitolyo Provincial, iti Sinmatan ni Ilocano, Irene Ringor, nagipadamag. RPN Radyo Ronda. RPN Radyo Ronda. Live report. Okay. Thank you very much sa Karubasita Makalipit. Ano ni Manang Irene? Ay Karuba Irene Ringo. Thank you ti report mo. Maraming salamat. Ni Karuba Irene. Provincial Capital. When po diti panagsinukaton iti posisyon dapo Vice Governor ken incoming Governor Honorable Cecil Anita Marcos ken apo Gobernador Matthew Marcos Manotok Cagayem ken kakabsat. So tapo agsagsaganan ni apo Vice Gobernador ken sumaro na po nga inati probinsya para diti baro nga akem ken takdakela po nga responsibilidad na akas ina apo iti probinsya. Amoya po kuna nga katarip nung nantumet digiti amin nagdudum department heads tapno kasarita na digitoy apo pas na niti transition ken paningisagana dameten kariti rumbeng idatagdan tumet kagayem ken kakabsat. So mangnamnama apo ni apo Vice Gobernador nga agbali na po ano ornos ti transition ken panakaiwanwan man yan iti gobyerno provincial iti sumarno nga talaw atawen iti baben na po iti liderato na. So kasi man na po hindi mamatay pa danon kaya ni pa tangatang ipabuya po iti panakiinuman digiti pada kaming timidya kaya ni apo Governor ken incoming Governor Honorable Cecil Araneta Marcos. Ano na po ang plano natin ngayon? Well, nagka-countdown po ng araw para tahakin yung bagong responsibilidad. At from now until July, magta-transition po kaming dalawa ni GovMat. So, hinihintay ko lang po siya para maumpisahan namin ang transition. And I will be meeting the different department heads and all that para naman I'll be able to speak to them. Do you have your own provincial administrator? Not yet. We haven't really talked about that yet. But at this point, I think i-status ko na lang muna until I get the feel for it. Kasi at this point, hindi ko pa feel talaga. I really don't know what's in store for me, kung ano yung surprise meron sa akin. But I pray na maayos ang transition, maayos ang pamamalakas. Ma'am, na-inform na po yung mga department heads to involved with the transition, ma'am? Yes. Already book of accounts? Yes. What kind of governor do people of Ilocos Norte expect from you? As always, I guess the pinaka-basic is my being a mother. And I will mother the province, and I will treat the province as my child. So, kung kailangan may disiplina, kailangan didisiplinahin. Or else, stand in the corner, di ba? Yung ganun klase. So, strict mother? Reasonable mother. Are you planning for a developmental project also when you are seated? Everything is open. At this point, I'm really just looking for things that will bring in progress to our province talaga. Para kasi nga, ang dream ko, as I always say, that Ilocos Norte be the greener pasture that people look for para maging maganda naman ang ating probinsya. At yung opportunity sa atin will really be
be open and bountiful and all that. So yun po ang gusto kong i-goal na Ilocos Norte be the green pasture that people look for. And sana po, wala na mga maghihiwalay as OFW para buo-buo yung mga pamilya. Hindi na sila gustong po, they don't need to leave, and we'll try to achieve that. About the ongoing projects of after Matthew? Of course naman, syempre all of those are all good, so we will continue to bring it to a higher level para mas efficient din and mas maraming lalabas na maayos. Ano yung mga priority programs and projects na well, first of all, I believe that I will be working closely with Invest para makapag-open tayo ng mga investments dito sa province. And of course, tourism, we will continue with the tourism. And as usual, I will prioritize also our agri kasi I keep saying na the Manalans are my banwar. Ma'am, you just came from the United States. Any good news from our Filipino communities? Well, when I went, I really did not have any official things there. I really just went there for a break with my family, and we really just enjoyed without having to think of responsibilities first. Did you attend the graduation? Yes, I did. It just so happened that I was in New York at the time, so it was nice that I was able to attend the graduation of our department head, si Mix Ayan. And I'm very proud kasi meron siyang medal na nakuha at talagang pinalakas naman niya yung ating Ilocos Norte. Ma'am, sa Open English nila mga personal guest nila. Yeah, a lot of my family from Zamboanga will be coming, and a lot of my personal friends will be coming as well. One of the frontline offices of the provincial government is the OBA, Office of the Barangay Affairs. So they intend to hire more employees to man the office? We'll see. Kasi in all the offices, I think we really are lacking personnel. So in all, not just for OBA, but for all offices, we will truly try and fast track the hiring because that was what already GovMat started. So I just want to facilitate it as well. Kasi para maging mas efficient din naman ang services natin sa publiko, dapat maganda din yung staffing natin. Ang offices mo or may mga specific concern or departments mo? Well, right now, ang alam kong lacking talaga is the accounting office para medyo maano naman lahat ng mga empleyados na hindi naman na ano yung mga sweldo. So those things. But there is treasury ma'am. Also, kung ano yung ang alam ko, kailangan pa rin nila ng mga personnel. So we will be hiring. And we will be hiring because I know marami tayong na-retire. So from within, I want most of them, kung pwedeng ipapromote yung mga nandun na, ipapromote para yung mga other magkaano naman, para maka-hire tayo. Yung mga yung mga staff mo lilipat din sa yes. Kasi ano pa na, kailangan ko na sila. Kabisado na nila yung aking needs. Ma'am Bernard is po ka Treasurer's Office. So how about the provincial treasurer? I know that she has been extended, I believe, until September. I'm very happy for that kasi at least nandito pa siya habang and she can
help me navigate the field, no? But ang sad na ano na kasi siya, retiree na siya, so I have to respect that. So she can be a consultant of PGI. She can be. We'll see how it can work out. Yeah, because she has given the best 30 years of her life to PGN, and I guess at this point, firstly, dito na kasi siya ng tablet. So, ma-enjoy naman sana niya ng konti, diba? But of course, I will also, we'll talk about it, how it can work out. Okay. Tadya apo ni Apo Vice Governor, ken incoming Governor, Honorable Cecil Araneta Marcos kagayem ken kapsat. Alam, madani na po ti panagsinukatay ti posisyon, ken ni Apo Governor Matthew Marcos Maroto kiti masungada bulan na po. Sa isunto na po ti sumaruno nga inati probinsya. Ket kasmay sa laing kasmay sa nga ina. Nga chal daw no 30 ko na karubasita. Kasmay sa nga ina apo ito nagti pamilya. Ken ina iti probinsya kasi met apo ti panang trato nanto kano apo panang iwan-wan na iti provincial government of Ilocos Norte. Ano ada apo ti naman ti baga nga stricto ang may sa ti apo nga na reasonable when no disciplinarian mother ta kasmay sa kaina po no dati anak ka makarami iti basol masapol nga kasarita na ken no nasken na ket madisiplinaan kasi apo ti panangi wan nanto apo kasmay sa nga ina iti ti pagtengan ken kasmay sa nga ina ti probinsya. Ken kasama ta dagiti empleyado na iti vice governor's office itata itugot na ida karobasita. Kaya naruang damit kano kanyanan amo na dikita amudan dikita ramid na iso nga itugot nanto apo dito iti iti bangir wenno iti opisina ni baka kasi tumat lang niya po Vice Governor Macho Marcos Manoto to into no kapag tugaw akas may kadwa nga ama iti probinsya Ilocos Norte. Okay karobasita. Alawen pagsalitan tanto dito apo karon Ronald iti panagsubli ti programa asir mata ni Ilocano tentayo pala nga po iti technical studio. Okay ken kasama nga break ta karobasita. Kablaon tayo man di kitay agbuybuya kada tayo tatta ni Municipal Administrator iti iliti Paway ni dati Sangguniang Bayan member Amador Sadomiano. Okay, hello sir. Happy watching. Kasamitan ken ni Sangguniang Bayan member elect Romel Ranay. Kumusta kayo dita Pasukin, Ilocos Norte. Kasamitan kablaan tayo pa'y di kita taga PNP Curimao, Ilocos Norte. Babayan ti pa ni Daulumet ni Police Captain Melvin Soriano Agbuybuyada Karubasita. Ken kasamitan kablaan tayo pa'y di kita data Picado Department ni Ilocos Norte Police Provincial Office. Kita opisina da Police Major Cheryl Guzman. Ma'am Erlinda Tayamen. Amin kay lataditan dita Picado Department iti mismo nga opisina iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Ken amin latan nga agdengdeng nga kinagbuybuya kanawan da kayo tinaimbag nga bigat yo amin nga sangapada. Pero agsublita ito kalpasan kanagiti sumagmana pamalagip manipod palaing iti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, ti oras na po alas 8:37. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. iCure 750 mg. Narito ang mga patunay sa mga gumamit ng iCure 750 mg. Ako po si Bonifacio Taaka, taga Bulag Bantay, 40 years old. Sobrang taas po ng sugar ko at palagi naninikip ang dibdib. Simula po nung sinubukan ko ang iCure capsule 750 mg, nag-normal talaga ang aking sugar at nawala pa ang madalas na paninikip ng aking dibdib. Kaya mga kababayan, mag-iCure capsule na kayo. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na! Sharp
fabric conditioner with Bloom Fresh technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang gabi. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Matagal ko ng problema yung pamamanhin sa buong katawan ko. Sinubukan kong uminom ng 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. After 3 days, nawala na yung pamamanhin. Maraming salamat 21-in-1 Doc Herbal Coffee at Doc Herbal Juice. Manipot, ito number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko. Prito ulam ng masebo. Smart Caldero. Ang galing for everyday. Kastan, the Smart Easy Dishwashing Paste. At the Global Tanggaling Formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahit para walang mahiginis. Fantastic sa metal at plastic na bawat tuta. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis katapulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumi ng tiyak pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Kahit damag, kiti dandanon ka na kayo, ti M. Luwiliar, kwarta padala. Basta kwarta padala, mag M. Luwiliar na. M. Luwiliar, ang tulay ng pamilyang Pilipino. Umulan, umaraw, tuloy pa rin ang pamimigay ng discounts at giveaways ang K-Sabico. Dahil eto naman ngayon ang Rain or Shine School Time. From June 1 to August 31, 2025, Rain or Shine is School Time. 54 peso down payment, 0% interest on selected gadgets and appliances, cash discounts, free umbrella for every purchase on selected appliances. Rain or Shine School Time. Shop and win one of the 5 always Yamaha Fazio. Visit K-Sabico Trade Incorporated Facebook page for complete details. Register Fair Trade Permit Number FTD 224969 Series of 2025. Ti K-Sabico Batak, ket masarakan iti Marcos Highway, Batak, Taway Road, Barangay Kaunayan, City of Batak, Ilocos Norte. Ken tibras na iti Ilitiban na Ilocos Norte. Ken pinili Ilocos Norte. K-Sabico. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy di programa tayo Sirmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Alas 8:41. Alawin, gagayem ken kabsata. So magmamalayan nga minuto si Tintay pa nagkakadwa pa nagdrangay di programa tayo. Kaya takas ingkay nanggigan iti mo nagundaway. Dahiti interview di kiti kakadwa tayo ken ni Vice Governor ken Governor-elect Cecilia Araneta Marcos gagayem ken kakabsat ket syempre ket mabiiten detoy aldaw apan nagtugaw na akas sumaro na gobernador iti probinsya ti Ilocos Norte ket masapol adetay panangisagsagana na metan ati bagbagina ken kasameten iti opisina na no pay dinakamat na digiti staff na ket itugot na metlaeng gagayem ken kabsat so possible kas jamet ti mapasama ken ni governor Macho Marcos Manotok nga isuntumeten ti agbalin nga Vice Governor tayo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, karabasita. Okay, when impasagad pa na po Vice Governor Apo nga agtultuli met digiti development projects programs ni Apo Governor Matthew Marcos Manotok. Tama na yun ang laeng Apo kuna na kinagbalina ng at nga to level tapno na pimpintas ken nadurduras pay iti pagbalinan ti Ilocos Norte. Kuna na dape Apo, dape ang makikamet Apo iti biyang ti Invest Office
ni Miss Soya Bueno tapno malukatan te ado pa yan negosyo ken investors dito Ilocos Norte. Kuna nang oray itibiyang dito rin sa mga office ni Mr. Ayan Riraquel ken nagdultuloy apo ang makikamayet ken may tandudo digiti ado pa yatar sa spots tapno ado pa digiti maawi sa local ken foreign tourists dito Ilocos Norte. Ilalagnasan met apo ang maudi tibay nagti-agrikultura gapo tamay sapay daytoy kaniti ipang pangruna na iti babento ti administrasyon na. Dito kaya po tayo bilang na pala nga po digiti Manalon, Banwar ti probinsya iti Pagilian, agpatpataod iti agserbi kang runa na po iti taraon digiti umili. Kaya gasamit na po naira namet nga DJ US ni Apo Vice Governor nga ay natandara namet Apo ditoy anan panagturpos ni Apo in Ilocos Norte Tourism Officer Mr. Ayan Riraquel J. New York. Ta nakabakasyon na po ni Apo Vice Gobi J. New York idi graduation na po ni Apo Mr. Ayan Riraquel. So nga napanamet inatendaran nen akit maragsakalamet ni Apo Vice Gob kaputa dakel apakaidiyawan ti Ilocos Norte iti nagunod meta medalya ni Apo Raquel iti panangirapin na ti panagbasa na ijay New York haging gapo nagturpos itay laeng Calabes. Kana pa nagbakasyon na po ni Apo Vice Gob ijay US. When itay last 2 week kunam karabas na 2 weeks sapay ket di. When kinawa na po din sa balingarin ng tanan no saan nga nag-enjoy, nag-relax. When kadwa na po giti kaming met ti pamilya na digiti anak na apo tap na makapag-enjoy damet nga awan iti sa bali nga pampano tenda. Okay, ano rin kanipasita? Titaro din padanon, detay kwa panagsaritan ni Governor Macho Marcos Manoto. Ken sa bali ang hirap po maragsakamet ni Apo Gobernador na kay numan Apo digiti patati kaming timidya kay iti Calabes. At dito ket makasaknan iti na palabas sa palarong pambansa ket maragsakan gapota baligi Apo ken nagyamanan naman digiti amin nga timulong na magbali na po nga nimbaligyan dito na indaklan nga event ti DepEd at ti Ilocos Norte Apo tinagbalin nga host iti napalabas nga aldaw iti napalabas nga nasruk nga may salawas sa pan nakaisang katapo ti palarong pambansa ket amoy Apo positibo ken napinta sa po napnek dagiti delegado sa po iti pan nakaakomodarda ken napinta sa po iti naipaya serbisyo kadakwada kabayatan na po iti nasruk Apo nga may salawas sa kadada dito Ilocos Norte. Kasi man po, iti interview tayo met kina Apo Governor Matthew Marcos Manoto. Higit sa lahat, happy yung mga bumisita. No? It sounds like positive naman ang reviews. So, we're proud and relieved. Of course, we thank all of our sponsors. Para sa akin, in my opening and the closing ceremonies, nagpasalamat po ako kay Ma'am Helen, kay Fivo, Mesa Sports, kay Engineer Lucian, Engineer Lani sa PEO, and kay Ayan at Xavier at Tamnama and Charlie and everyone at Tourism. No? Sila talaga ang nagtrabaho para sa ating palarong pambansa. And I think especially the opening ceremony, napakaganda. No? And we really turned heads at pinakita natin kung anong kaya natin sa Ilocos Norte. So of course, hindi naman totally without incident, no? May mga konting problema, but natural lang naman, no? Kung gano'ng karaming tao at ang daming nangyayari, something will go wrong talaga. But for the most part, we're very happy and very grateful also to DepEd, no? Led by Sexani Angaya. So, kinakatawa tayo for ASEAN Games na could be held in Ilocos Norte also. Alam mo, yung challenge natin is yung mga hotels. Kasi swerte tayo that during palaro, nasa mga eskwela po ang mga bata. Pag adults, di na yata pwede yun eh. So, we need more hotel rooms, but tuloy-tuloy naman ang aming push for sports tourism. No? We've always held big sports events and kailangan tuloy-tuloy po yan. Meron ba bang incentive yung mga nagpa-free rides po, Governor? Incentive, bibigyan ba ng incentive sa mga nagpa-free rides na tricycle driver? Yeah, kaya natin sila link. I think the tricycle driver, mga todo naman talagang supportado naman sila eh. So they know that nandito lang kami para sa kanila. So kaya nagpa-free rides. So we can give them something, of course,
we can always help our TODA. And it reminds me also, iniisip ko, ang incentives para sa ating mga atleta. I think we had, sa atin we had 2 guys na nagka-gold, si Dave sa running, and then we had our archer na nag-double gold yata for the singles and the mixed. And also Lawag City, I think had 3 golds also. So, bigyan po namin ng incentive sa kanila. Magkano ba yun? Tignan natin. Kasi I think may automatic na yan sa Series Awards. Pero magdagdag po kami ng extra. So, may iba tayo. Kailan po yung, is there a mass outtaking sa mga nanalo ng team bike? Yeah, kailan ba yan? Tuloy po tayo next Saturday. So, that's June 14 po. Yeah. And I think si Sen, may plano kasi ng June 12. So, let's see. Hindi pa confirmed yung kay Sen. Pero, tinitignan pa natin. Kung gusto niya June 12. Kami naman po ni Vice Gov at Sumberno Agov ay June 14. Gusto kasi yata ni Vice Gov ng Sabado kasi magbibiyahe daw lahat ng kapamilya at kaibigan niya galing Zamboanga, kaya kailangan weekend para hindi work day. What's the venue, sir? Where will we be ba? Wala pa yata. We're looking at our president actually to attend pa. Yeah. So we'll see pa. Thank you. Okay, the Jemmet po ni Apo Governor Matthew Marcos Marato ka po. Mainay ka po ti panagyaman ken naragsak apo kaputa na pintas ti feedback dagiti delegado sa po itinapalabas sa palarong pambansa. Ta kunada po nga ti Ilocos Norte ket saan lang nga pang national ngem ket di mabalin pa nga pang international dagiti SEA Games, ASEAN Games sa po nga mabalin na paghosan pakaangayan na po dito Ilocos Norte kaputi kinapinda sa po ti Ferdinand E. Marcos Stadium. Kaya kasama na po kunana digitay nakagunod iti medalya gold silver ken bronze sa pong atletas ti Ilocos Norte may ipayanda po ti insentibo detiket malasad pa dito ipapaya po nga insentibo ti Series Awards na yun pa po dito ti gobyerno provincial napnadapi po nga iganda digiti paagsanay kasama ten makilaban na po kadigitay pakilablabanan da iti international wenno national competition at dua pong nangabak iti medalya running ken archery ken talumeta pong atleta City Lawag City tinakagunod apo iti balito ka medalya so digiti apo alaket may kandanto kanomet iti insentibo cash apo tapos iti kasakit maragsakan damit ken adadape nga igaydan to met ti makilaban karite paki balubalan da apo karite sumarsaruno nga kompetisyon ken iti mas ostaking apo ala na saritawet na po gobernador nga into no Hunyo 14 Sabado iti may nga Sabado na po dahil may siyang katapo nga mass of taking iti nga abak ka pa kandidato iti babayan iti Team Marcos iti Ilocos Norte Centennial ay na po ti pakaangayan daytoy iti Manipo de las 4 ti Malem onward so ti manamnama po nga agbalin na isang sayna sa nga ili mamagsapata apo kariti nga abak ka kandidato iti kalabas nga eleksyon iti babayan na po ti Team Marcos ket niya po Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa mga na manamna mga detiket na indaklan man na po nga event when okasyon na po ti Ilocos Norte ta into no big Miyerkules Huwebes Independence Day po isumen iti plano ni Apo Senadora Amy Marcos nga panagsapatan na apo kasnela yun manen senador dito Pagilian iti sumaruno apo atalong nga tawen so gana po ti Sabado dito pa nag-ostaking ton apo dito nga baka kandidato iti napalabas nga eleksyon iti babe na po iti Team Marcos. Alawen karabasita aga sublitan to kalpasan kadigit sumagmana pamalagip manipod ti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RDN Radio 5
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Tatak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay, oras na palas 8:53. iCured Coffee 18-in-1. Ang iCured Coffee 18-in-1 ay may sangkap na chia seeds. Huwag maliitin dahil puno ito ng sustansya. Tinugurian itong superfood na isa sa pinakamataas na pinagmumulan ng omega-3 fatty acids na tumutulong upang magkaroon ng good cholesterol sa ating katawan. iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Maiiwasan ang sobrang pagtataba, mapadali ang pagbabawas ng timbang, nagpapatibay ng buto, at mainam din ito sa sobrang mataas na sugar o may diabetes. iCured Coffee 18-in-1. Maganda rin ito sa may sakit sa puso para maiwasan natin ang stroke at para sa mahina ang pagtunaw. Kaya ugaliin ang pag-inom ng iCured Coffee 18-in-1. iCured Coffee 18-in-1. Magandang araw po sa ating lahat at isa pong mapagpalang araw po saan man kayo naroroon ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo at nawa ang Panginoon ang siyang kumabay sa atin. Ano man ang dinadanas mo ngayon, kaibigan, no? Pasalamat ka. Kung ikaw man ay may matinding problema, ikaw man ay matinding pagsubok sa buhay, pasalamatan natin yan sa Panginoon. Sa araw na ito, pag-usapan po natin ang sakit ng diarrhea. Ano ba ang mga sintomas? Pagtatae, pabalik-balik ng 5 beses o hanggang 10. Pwede rin tayong magsuka at lagnatin. Ayon sa Associations of Medical Doctors of Asia, na ang burn at pectin ay kayang magpahinto ng diarrhea o ng lagnat kung tayo po ay inaapoy ng lagnat. Ayon po sa kanilang pag-aaral na ang pectin ay kaya pong mag-regulate ng blood glucose level at alisin ang mga toxin sa ating katawan tulad po ng mercuries, no? Kalimitan sa ating mga niluluto yan o sa ating mga food supplement na mga iinom. No? Ang pectin din ay may kakayanang pababain ng kolesterol ng ating pong dugo at yung mga taong takot na magkaroon ng problema sa puso pagdating ng panahon at yung mga taong nagsasuffer, no, sa kanilang mga stone, may mga problema sa liver, may mga fatty liver, may gallbladder stone, no? Ito ay tutulong yung pectin para po linisin ang mga toxin sa ating bloodstream at intestine. At isa po sa mga source ng pectin ay yung mansanas, grapes, any kinds of berry tulad po ng cherries, apricot, banana, blackberry, raspberry, lemon, citrus, at cranberry. Kaya sa ating mga tagapakinig na ang kanilang mga anak ay nagsusuka, nagtatae, huwag kayong mabahala, no? Dapat maging consistent lang kayo sa pagpapainom sa kanila ng tubig. At huwag niyo pong hayaan na ma-dehydrate sila. Dapat pag nagsuka o nagtae, painumin niyo po agad ng tubig. Dapat meron agad pamalit. The best po ninyong gagawin, lumapit agad sa inyo po mga pinagkakatiwalaang doktor o sa mga clinic o hospital para po alam po ang ating mga ginagawa. Tulad po sa aking clinic, no, inirekomenda ko lagi ang ating iCure capsule na 750 mg dahil may sangkap siya ng mangustin, organic silica, kamo-kamo, moringa, noni, makabuhay, Q10. Doon po sa may mga taong may sakit sa puso, may mga baradong ugat, ang Q10 po ay napakagandang pampaganda ng inyong ugat at hindi kayo maatake. Idagdag na po rin natin ang ashitaba. Dahil ang mga taong nagsusuka, nagtatae, o nahihilo, nilalagnat, kailangan po nila ng mga matataas sa fiber, mataas po sa pantothenic acid, B-complex, mga folic acid, mga niacin, no? Yan po ay mga tutulong, potassium, yan. Tutulong po yan para po mapaganda ang ating katawan at maging lumakas ulit, no? So, ang iCure capsule, 750 mg ay available po yan sa inyo po mga suking pharmacy, sa Shopee, at sa mga karatig ninyong grocery store. At ang ating Enjoy capsule ay available po sa inyo po mga suking pharmacy din sa mga kababaihan na wala ng gana kay mister, mga kalalakihan na humihina ng pagkalalaki, laging tumatalikod kay misis. Nako, subukan niyo po ang natural nating sex enhancer. Yan, pure natural yan, walang side effect at walang adverse effect. Ito po si Dr. Ingito, nakabilang po sa naturopathy dito sa Pilipinas, nagsasabing, an iCure a day, keep the doctors away.
May nararamdaman ka ba sa iyong katawan ngunit wala kang perang pampadoktor? Maaari kang tumawag o mag-text sa numerong 0926-471-8807 at hanapin si Doc Inguito ng iCure Philippines para sa inyong libreng konsultasyon. Hatid niya ang alternatibong pamamaraan at solusyon sa iyong karamdaman at sa tulong ng mga produktong kanyang nilikha tulad ng iCure 12-in-1 at 18-in-1 Herbal Coffee Mix at iCure Capsule 750mg. Hindi ka na magkikipit, hindi ka pa magkakasakit. iCure, katuwang mo sa kahirapan, katuwang mo sa kagalingan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Okay, at tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano at dapay nabatbati 2 minutos kasangwanan ti oras ti alas 9. Okay, deti okay, ipadanon tan di saludsod tayo kalman karobasita. Okay, detoy saludsod di kalman ano daytoy nairubwat a proyekto ijay pagud po di Ilocos Norte nga nagkamayatan ti INEC ken kasamiten ti AC Mobility. Okay, the correct answer is EV charging station. Okay, nagsungpat pa diti ni MS Carmen Sid. Okay, kita nagsungbat gagayem ken kakabsat ngem syempre may salaing iti mga bak. Okay, congratulations ken ni Tita Romano Doktor iti Sarat Ilocos Norte. Okay, Tita Romano Doktor iti Sarat Ilocos Norte. Okay, kumusta kay amin sa sangapada dita Sarat Ilocos Norte. Okay, ti saludsod tayo tatagagayem ken kabsat kaano detoy panagsapata o mass outtaking digiti Tim Marcos idaolwan da Governor Macho Marcos Manoto ken ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Detoy ket inawis dapay digiti nagdudumang opisyal kadagiti nagdudumang ili ken syudad iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kaano daytoy panakasyangkat ti mass outtaking panagsapata digiti baro anabutusan nga opisyal iti probinsya tayo Ilocos Norte nangro na iti biyang ti Tim Marcos gagayem ken kabsat kaano. Sungbat kayon. Okay, karobasita pumakada ta. So dito na nga congratulations Tita Romano Doktor. Tita Romano Doktor mapamulatan i-claim dito premium dita opisina ti Communications and Media Office dita Provincial Capital. Congratulations. Okay, alam na po nadanon man intay panagpipin nakada ita nga bigata po iti Martes in kami nga ro din pumakada ken ni karon Ronald Domingo itinagan man na po ti gobyerno provincial nga idadalwan ni Apo Governor Matthew Marcos Manotok ken ti Communications and Media Office idadalwan ni Mr. E.J. Deyos at na po ti karubayo iti Facebook ken iti tangatang ken panag-report ni Karuba Irene Ringor. Ni si Tamakalibisa po, pumakadan kinagyaman kami tin kay panagbuyaken, panagdengeg. Happy Tuesday morning to one and all. Babay na po and keep safe always po. Okay, nagsungbat manen karabasita. Nagsungbat talagang alisto. Basta dumugid kay kang kanayon. Alisto yung masungbatan dagiti saludsod tay gagayem ken kan. Nakadami met nga nagservi ti biyang ti master control ni engineer Mark Angelo Asuncion. Damitan kini chief technician tayo ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Ken syempre to mo tibiyang may sa kadigiti timon ti dati programa ni Ronald Domingo. May batbati tayong bagadamag na imbag nga bigat tay amin na sangapada. God bless us all. Bye-bye na po. Nakigan nyo di programa ti Sirmata ni Ilocano con Radyo Ronda Balita Morning Edition. Pagingganan to ba rin ito nabigan at yaman kami iti ingkay